Ang aklat ng Eksodo, Kabanata 36. Si Bezalel, si Aholiab at ang lahat ng manggagawang binigyan ni Yahweh ng kaalaman at kakayahan ang gagawa ng lahat ng kailangan sa santuario ayon sa sinabi ni Yahweh. Tinawag ni Moises sina Bezalel, Aholiab, ang lahat ng binigyan ng kakayahan ni Yahweh at ang lahat ng nais tumulong at pinagsimula ng magtrabaho. Ibinigay niya sa kanila ang lahat ng handog ng mga Israelita para sa gagawing santuario. Patuloy pa rin sa paghahandog ang mga Israelita tuwing umaga. Kaya't nagpunta kay Moises ang mga manggagawa. Sinabi nila, napakarami na po ang ibinigay ng mga tao, ngunit patuloy pa rin silang nagdadala. Kaya inuutos ni Moises, huwag na kayong magdala pa ng kaloob para sa gagawing santuario. Noon lamang tumigil ang mga tao sa pagdadala ng handog. Gayunman, sumobra pa rin ang mga handog na naroon. Lahat ng pinakamahusay na manggagawa ang gumawa sa tuldang tipanan. Ang ginamit dito ay 10 pirasong kurtina na hinabi sa pinong lino at lanang kulay asul, kulay ubi at pula na may bordang larawan ng kerubin. Ang haba ng bawat piraso ay 13 metro at 2 metro naman ang lapad. Ang mga ito ay pinagkabit-kabit nila ng tiglilima. Gumawa sila ng mga silo na yari sa taling asul at ikinabit sa gilid ng bawat piraso. 50 silo bawat isa. Gumawa sila ng 50 kawit na ginto at sa pamamagitan nito'y pinagkabit ang 2 piraso. Kaya ang 10 pirasong damit na ginamit sa tabernakulo ay parang 1 piraso lamang. Pagkatapos, gumawa sila ng 11 pirasong kurtina na gawa sa balahibo ng kambing upang gawing takip sa ibabaw ng tabernakulo. Bawat isa nito'y 13 metro ang haba at 2 metro naman ang lapad. Pinagkabit-kabit nila ang 5 piraso, ganoon din ang 6 na natira. Kinabitan nila ng 50 silo ang gilid ng bawat piraso. Pagkatapos, gumawa sila ng 50 kawit na tanso at sa pamamagitan nito'y pinagkabit nila ang 2 piraso para maging 1 lamang. Tinakpan nila ito ng pinapulang balat ng tupa at pinatungan pa ng balat ng kambing. Gumawa rin sila ng mga patayong haliging gawa sa akasya para sa tabernakulo. Bawat haligi ay 4 metro ang haba at 0.7 metro naman ang lapad. Bawat haligi ay nilagyan nila ng mitsa para sa pagdurugtong. 20 haligi ang ginawa nila para sa gawing timog at 40 patungang pilak na may suotan ng mitsa. 20 rin ang ginawa nilang haligi sa gawing hilaga at 40 patungang pilak din, 2 sa bawat haligi. Para sa likod, sa gawing kanluran ay 6 na haligi at 2 naman para sa mga sulok. Ang mga haligi sa magkabilang sulok ay magkadikit mula sa ibaba hanggang itaas. Sa may unang argolya, sa makatuwid, 8 ang haliging nagamit sa likod at may 2 patungang pilak ang bawat isa. Gumawa rin siya ng pahalang na balangkas na yari sa akasya, 5 sa isang gilid, 5 sa kabila at 5 rin sa likod. Ang pahalang na haliging panggitna ay abot sa magkabilang gilid ng dingding. Binalot nila ng ginto ang mga haligi at kinabitan ng argolyang ginto na pagsusuutan ng mga pahalang na haligi na binalot din ng ginto. Gumawa rin sila ng kurtinang yari sa pinong lino at lanang kulay asul, kulay ubi at pula. Ito'y binordahan nila ng
larawan ng kerubin. Gumawa sila ng apat na haliging akasya na kabitan ng tabing. Binalot nila ito ng ginto. Kinabitan ng kawit na ginto rin at itinayo sa apat na tungtungang pilak. Para sa pintuan, gumawa sila ng kurtinang yari sa pinong lino at lanang kulay asul, kulay ubi at pula, at binordahan ng maganda. Gumawa sila ng limang posting pagsasabitan ng kurtina. Kinabitan nila iyon ng mga kawit. Ang duloy binalot ng ginto, gayon din ang mga haligi at itinayo sa limang tungtungang tanso. Kabanata 37. Yari sa akasya ang ginawa ni Bezalel na kaban ng tipan, 1.1 metro ang haba, 0.7 metro ang luwang at 0.7 metro ang taas. Binalot niya ng ginto ang loob at labas at ang lahi nito'y nilagyan nila ng moldorang ginto. Gumawa siya ng apat na argolyang ginto at ikinabit sa apat na paa ng kaban, tigalawa sa magkabila. Gumawa rin siya ng kahoy na pampasa na yari sa akasya at binalutan din niya ito ng ginto. Isinuot niya ang mga ito sa mga argolya sa magkabilang gilid upang maging pasanan nito. Ginawa rin niya ang luklukan ng awa na yari sa purong ginto. Ang haba nito ay 1.1 metro at 0.7 metro naman ang luwang. Ang magkabilang dulo nito ay iginawa niya ng dalawang kerubing yari sa purong ginto, tig-isa sa magkabilang dulo. Ikinabit niya itong mabuti sa luklukan ng awa, kaya ito at ang mga kerubin ay naging isang peraso. Magkaharap ang mga kerubin at nakatungo sa luklukan ng awa, nakabuka ang kanilang mga pakpak at nakalukob dito. Gumawa rin ng mesang akasya si Bezalel, 0.9 na metro ang haba nito, 0.5 metro ang lapad at 0.7 metro ang taas. Binalot niya ito ng ginto at pati na ang paligid. Nilagyan niya ito ng sinepa na singlapad ng isang palad at pinaligiran din ng ginto. Gumawa siya ng apat na argolyang ginto at ikinabit sa apat na sulok sa may tapat ng paa nito. Ang mga argolyang pagkakabitan ng mga kahoy na pampasan ay malapit sa sinepa. Iginawa rin niya ang mesa ng mga pampasan na yari sa akasya at binalutan din ng ginto. Gumawa rin siya ng mga kagamitang ginto para sa mesa, mga plato, tasa, banga at mangkok para sa handog na inumin. Gumawa rin siya ng ilawang yari sa purong ginto. Ang patungan at tagdan nito ay yari sa pinitpit na purong ginto. Ang mga palamuti nitong bulaklak, ang buko at mga talulot ay parang iisang peraso. Mayroon itong anim na sanga, tigatlo sa magkabila. Bawat sanga ay may tatlong magagandang bulaklak na parang almendra. May usbong at may talulot. Ang tagdan ay may tig-apat ding bulaklak na tulad ng nasa sanga. May tig-iisang usbong sa ilalim ng mga sanga. Isa sa ilalim ng bawat sanga. Ang mga usbong, mga sanga at ang tagdan ng ilawan ay iisang peraso na gawa sa purong ginto. Ang ilawan ay iginawa niya ng pitong ilaw na may kasamang pang-ipit ng mitsa at patungan na pawang dalisay na ginto. Ang nagamit na ilawan ay 35 kilong purong ginto. Gumawa siya ng altar na sunugan ng ensenso. Ito ay yari sa punong akasya. Ito ay parisukat, 0.5 metro ang haba, gayon din ang lapad, at 0.9 na metro ang taas.
Ang apat na sulok nito ay nilagyan niya ng sungay na kaisang piraso ng altar. Binalutan niya ang ibabaw nito ng purong ginto. Ang mga gilid at ang mga sungay ay binalot din ng ginto. Gumawa siya ng 2 argolyang ginto at ikinabit sa magkabilang gilid sa ibaba para pagsuotan ng pampasan. Gumawa rin siya ng pampasan na yari sa punong akasya at ito'y binalot din ng ginto. Si Bezalel din ang naghalo ng sagradong langis na pampahid at ng purong insenso at ito'y parang ginawa ng isang dalubhasa sa paggawa ng pabango. Ika-38 Kabanata. Akasya rin ang ginamit ni Bezalel sa paggawa ng altar na sunugan ng handog. Ito'y parisukat, 2.2 metro ang haba, ganun din ang lapad, at 1.3 metro naman ang taas. Ang mga sulok nito'y nilagyan niya ng sungay na kaisang piraso ng altar at binalot ng tanso. Si Bezalel din ang gumawa ng mga kagamitang tanso para sa altar. Palayok, pala, palanggana, malaking tinidor at lalagyan ng apoy. Gumawa rin siya ng parilyang tanso at ikinabit sa ilalim ng baitang. Sa kalahatian ng altar, gumawa siya ng 4 na argolya at ikinabit sa 4 na sulok ng parilya para pagsuutan ng pampasan. Akasya rin ang ginawa niyang pampasan. Binalot niya ito ng tanso at isinuot sa mga argolya sa gilid ng altar. Tabla ang ginamit niya sa paggawa ng altar at ito'y may guwang sa loob. Gumawa nga siya ng palangganang tanso at tanso rin ang patungan. Ang ginamit niya rito ay tansong ginagamit bilang salamin ng mga babaeng tumutulong sa mga naglilingkod sa pintuan ng tuldang tipanan. Pagkatapos ginawa niya ang bulwagan na pinaligiran niya ng mamahaling telang lino, sa gawing timog ay 45 metro ang haba ng tabing at ito'y ikinabit niya sa 20 posting tanso na itinayo sa 20 tungtungang tanso rin. Pilak naman ang mga kawit at ang sabitang baras na ginamit niya. Gayon din ang ginawa niya sa gawing hilaga. 45 metro ang mga tabing na ikinabit sa 20 posting tanso na itinayo sa 20 tungtungang tanso. Pilak naman ang mga kawit at baras na ginamit dito. Sa gawing kanlura naman, 22 metro ang haba ng tabing na isinabit niya sa 10 posting na katindig sa 10 tungtungan. Ang mga kawit at baras ay gawa sa pilak. Ang luwang ng harapan ng bulwagan sa gawing silangan ay 22 metro. Sa isang gilid ng pintuan ay nilagyan ng kurtinang 6.6 na metro ang haba na nakasabit sa 3 posting na kapatong sa 3 tungtungan. Ganon din sa kabilang gilid. Kaya ang 2 gilid ng pintuan ay may tig-isang kurtinang 6.6 na metro ang haba na nakasabit sa 3 posting na kapatong sa kanya-kanyang tungtungan. Lahat ng tabing ng bulwagan ay mamahaling telang lino. Tanso ang tungtungan ng mga poste at pilak naman ang mga kawit ng poste, gayon din ang mga haligi. Ang kortina sa may pintuan ay mamahaling lino at lanang kulay asul, kulay ubi at kulay pula. Magandang maganda ang borda nito. Ang haba't lapad nito ay 9 metro, samantalang 2 metro naman ang taas, tulad ng tabing sa bulwagan. Ito'y nakasabit sa 4 posting na kapatong sa 4 tungtungang tanso. Ang mga kawit nito at balot ay pawang pilak. Tanso naman ang mga tulos na ginamit sa tuldang tipanan at sa tabing ng bulwagan. Ito ang listahan ng mga metal na ginamit sa tabernakulo na pinaglagyan sa kaban ng tipan. Ang listahang ito'y ipinagawa ni Moises sa mga Levita sa pangunguna
ni Itamar na anak ni Aaron. Lahat ng iniutos ni Yahweh kay Moises ay ginawa ni Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hor, buhat sa lipi ni Huda. Ang pangunahin niyang katulong na si Aholiab ay anak ni Ahisamak at buhat naman sa lipi ni Dan. Siya ay mahusay mag-ukit, isang taga-disenyo at manghahabi ng pinong lino at lanang kulay asul, kulay ubi at kulay pula. Lahat ng gintong ginamit sa santuario ay umabot sa 1,000 kilo ayon sa timbangan sa templo. Ang lahat ng ito'y handog kay Yahweh. Ang pilak namang ibinigay ng mga taong napabilang sa census ay umabot sa 3,430 kilo ayon din sa timbangan ng templo. Ang mga ito ang kabuuan ng lahat na inihandog ng mga napabilang sa census na umabot naman sa 603,550 katao mula sa 20 taong pataas. Bawat isa ay nagbigay ng kaukulang halaga ayon sa timbangan sa santuario, ang pilak na nagamit sa mga tungtungan ng santuario at tabing ng bulwagan ay 3,400 kilo, 100 tungtungan na 34 na kilo. Ang 30 kilo ay ginamit sa mga kawit ng poste sa mga dulo nito at sa mga haligi. Ang tansong inihandog kay Yahweh ay umabot naman sa 2,425 kilo. Ito ang ginamit sa mga tuntungan sa pintuan ng turdang tipanan, sa altar at sa parilyang tanso, gayon din sa lahat ng gamit sa altar, sa tuntungan sa paligid ng patio, at tuntungan ng poste ng pinto, at sa lahat ng tulos na ginamit sa paligid ng tabernakulo. Ika-39 na kabanata. Ginawa nila ang kasuotan ni Aaron ayon sa iniutos ni Yahweh kay Moises. Lanang kulay asul, kulay ubi at pula ang ginamit nila sa kasuotan ng mga pari. Mainam na lino, lanang kulay asul, kulay ubi at kulay pula ang ginamit nila sa ephod. Ang ginto ay pinitpit nila ng manipis at ginupit ng pino na parang sinulid at inihalo sa paghabi sa lanang kulay asul, kulay ubi at pula at sa mainam na lino. Ang ephod ay kinabitan nila ng malapad na tali na siyang nagdudugtong sa likod at harap. Kinabitan din nila ito ng isang magandang sinturong kamukha ng ephod na yari rin sa mainam na lino at lanang kulay asul, kulay ubi at pula at binordahan din ng mga hibla ng ginto tulad ng iniutos ni Yahweh. Kumuha sila ng mga batong kornalina at iniayos ito sa patungang ginto. Iniukit nila dito ang pangalan ng mga anak na lalaki ni Israel nang mayari para itong isang magandang pantatak. Ang mga batoy ikinabit nila sa tali sa balikat ng ephod upang maalala ang mga anak ni Israel. Ginawa rin nila ito ayon sa utos ni Yahweh. Gumawa rin sila ng pektural. Magandang maganda ang borda nito tulad ng ephod at yari din sa mainam na lino at lanang kulay asul, kulay ubi at pula. At mayroon din itong sinulid na ginto. Ito'y magkataklob at parisukat, 0.2 metro ang haba at ganun din ang lapad. Kinabitan nila ito ng apat na hilera ng mamahaling bato. Sa unang hanay ay rubi, tupas at karbungko. Sa ikalawang hilera naman ay esmeralda, safero at brilyante. Sa ikatlong hilera ay hasinto, agata at ametista at sa ikaapat berilo, cornalina at jasper. Lahat ng ito ay nakalagay sa patungang ginto. 12 lahat ang batong ginamit upang kumatawan sa 12 anak ni Israel. Tulad ng isang pantatak, sa bawat batoy nakaukit ng maganda ang pangalan ng bawat anak na lalaki ni Israel. Naglubid sila ng pinitpit na ginto at ito ang ginawang panali sa pektoral.
Gumawa rin sila ng 2 patungan at 2 argolyang ginto na ikinabit nila sa 2 sulok at pectoral sa gawing itaas. Itinali nila sa argolya ang tigisang dulo ng mga nilubid na ginto. Ang kabilang dulo naman ay itinali nila sa 2 patungang ginto sa tali sa balikat ng ephod. Gumawa rin sila ng 2 argolya at ikinabit sa 2 sulok sa gawing ibaba ng pectoral. Gumawa rin sila ng 2 argolyang ginto at ikinabit sa ibaba ng tali sa balikat, sa may tahi, sa itaas ng pamigkis ng ephod. Ang argolya ng pectoral at ng ephod ay pinagkabit nila ng lubid na asul para hindi magkahiwalay. Ito'y ginawa nila ayon sa utos ni Yahweh. Gumawa rin sila ng damit na nasa ilalim ng ephod. Ito'y yari sa lanang kulay asul at may butas na suotan ng ulo. Ang butas ay may tupi upang hindi matastas. Ang laylayan nito'y nilagyan nila ng mga palawit na tila, bunga ng punong granada. Ang mga ito'y yari sa pinong lino at lanang asul, kulay ubi at pula. Gumawa rin sila ng mga kampanilyang ginto at ikinabit sa laylayan sa pagitan ng mga palawit. Kaya ang laylayan ay may isang hilera ng mga palawit na mukhang bunga ng punong granada at mga kampanilyang ginto. Ito'y ginawa nila ayon sa utos ni Yahweh. Gumawa rin sila ng mahabang panloob na kasuotan para kay Aaron at sa kanyang mga anak. Ang mga ito'y yari sa pinong lino. Ganon din ang turbante, ang mga sombrero at ang mga linong salawal. Ang pamigkis naman sa baywang ay yari sa pinong lino, lanang kulay asul, kulay ubi at pula, at binordahan ng maganda ayon sa utos ni Yahweh. Ang turbante ay nilagay nila ng palamuting ginto at may nakaukit na ganitong mga salita, nakalaan kay Yahweh. Ito'y itinali nila sa turbante sa pamamagitan ng kordong asul, tulad ng utos ni Yahweh. Natapos nilang gawin ang toldang tipanan ayon sa iniutos ni Yahweh, gayon din ang lahat ng mga kagamitan doon. Ipinakita nila kay Moises ang lahat, ang tabernakulo, ang tolda at lahat ng gamit dito, ang mga kawit, ang mga patayo, at pahalang na balangkas, tukod at mga tuntungan nito, ang mga pantakip na balat ng tupa na kinulaya ng pula, balat ng kambing at mga tabing, ang kaban ng tipan, ang mga pasana nito at ang luklukan ng awa. Ipinakita rin nila ang mesa at mga kagamitan nito, ang tinapay na panghandog sa Diyos, ang ilawang ginto, ang mga ilaw at ang iba pang mga kagamitan nito, at ang langis para sa mga ilaw, ang altar na ginto, ang langis na pampahid, ang mabangong insenso, at ang kurtina para sa pintuan ng tolda. Ipinakita rin nila ang altar na tanso kasama ang parilyang tanso, ang mga pasanan at lahat ng kagamitan ng altar, ang palangga ng tanso at ang patungan nito, ang mga kurtina para sa bulwagan, ang mga poste at ang mga tuntungan nito, ang tabing sa pagpasok sa bulwagan, ang mga tali, ang mga tulos para sa tulda at lahat ng kagamitan sa paglilingkod sa loob ng tuldang tipanan. Ipinakita rin nila ang sagradong kasuotan ng mga pari para sa kanilang paglilingkod sa dakong banal, ang banal na kasuotan ng paring si Aaron at ang kasuotan ng kanyang mga anak na maglilingkod bilang mga pari. Lahat ng ito'y ginawa ng mga Israelita ayon sa iniutos ni Yahweh kay Moises. Ang mga ito'y isa-isang tiningnan ni Moises at binasbasan nang matiyak na nayari ang mga ito ayon sa iniutos ni Yahweh. Ika-apat na pong kabanata. Sinabi ni Yahweh kay Moises, sa unang araw ng unang buwan, itayo mo ang tabernakulo ng toldang tipanan. Ilagay mo sa loob nito ang kaban ng tipan at tabingan mo.
Ipasok mo ang mesa at ipatong mo roon ang kagamitan niyon. Ipasok mo rin ang ilawan at iayos ang mga ilaw. Ang altar ng gintong sunuga ng insenso ay ilagay mo sa tapat ng kaba ng tipan at kabitan mo ng tabing ang pintuan nito. Ang altar namang sunuga ng manghandog ay ilagay mo sa harap ng tabernakulo ng tuldang tipanan. Ilagay mo naman sa pagitan ng altar at ng tolda ang palanggana at lagyan mo ng tubig. Pagkatapos, paligiran mo ng tabing ang bulwagan at ikabit ang tabing ng pintuan nito. Pagkatapos, kunin mo ang langis na pantalaga at buhusan mo nito ang buong tolda at ang lahat ng kagamitan doon upang maging sagrado. Gayon din ang gawin mo sa lahat ng kagamitan doon upang maging banal. Ito rin ang gawin mo sa altar na sunuga ng mga handog at ang mga kasangkapan nito upang maging ganap na sagrado. Pahiran mo ng langis ang palanggana at ang patungan nito upang maging banal din. Si Aaron at ang kanyang mga anak ay dalhin mo sa pintuan ng tuldang tipanan at do'y maghugas ayon sa ritual. Pagkatapos isuot mo kay Aaron ang banal na kasuotan at pahiran mo siya ng langis. Sa ganitong paraan mo siya itatalaga sa akin at siya ay maglilingkod sa akin bilang pari. Palapitin mo rin ang kanyang mga anak at isuot mo sa kanila ang mahabang panloob na kasuotan. Pahiran mo sila ng langis tulad ng ginawa mo sa kanilang ama upang makapaglingkod sila sa akin bilang mga pari. Dahil sa pagkapahid mo sa kanila ng langis, mananatili silang mga pari habang buhay. Ginawa ni Moises ang lahat ayon sa iniutos ni Yahweh. Kaya ang tabernakulo'y itinayo nila noong unang araw ng unang buwan, nang ikalawang taon mula nang umalis sila sa Ehipto. Si Moises ang nagtayo ng tabernakulo, inilagay niya ang mga tungtungan nito, itinayo ang mga balangkas, isinuot sa mga argolya ang mga pahalang na balangkas, at itinayo ang mga poste. Nilatagan niya ng luna ang ibabaw nito at inatipan tulad ng iniutos ni Yahweh. Inilagay niya sa loob ng kaba ng tipan ang mga tapyas na batong kinasusulatan ng mga utos. Isinuot sa mga argolya ng kaban ang mga pasanan at ipinatong ang luklukan ng awa. Ipinasok niya sa tulda ang kaba ng tipan at tinabingan ayon sa utos ni Yahweh. Ang mesa ay nilagay niya sa loob ng tuldang tipanan sa may gawing hilaga ng tabernakulo sa labas ng tabing. Tulad ng utos ni Yahweh, ipinatong niya sa mesa ang tinapay na panghandog. Inilagay niya ang ilawan sa loob ng tuldang tipanan sa gawing timog ng tabernakulo, sa tapat ng mesa at iniayos ang mga ilaw tulad ng utos ni Yahweh. Inilagay niya sa loob ng tuldang tipanan ang altar na ginto sa harap ng tabing. Dito niya sinunog ang mabangong insenso tulad ng utos sa kanya ni Yahweh. Ikinabit niya ang tabing sa pintuan ng tabernakulo. Ang altar na sunugan ng mga handog ay inilagay niya sa harap ng pintuan ng tuldang tipanan. At dito niya inialay ang mga handog na sinunog at mga handog na pagkaing butil tulad ng utos ni Yahweh. Inilagay niya ang palanggana sa pagitan ng tuldang tipanan at ng altar, at ito ay nilagyan ng tubig. Doon maghuhugas ng pa at kamay sina Moises, Aaron at ang kanyang mga anak tuwing papasok sila sa tuldang tipanan o lalapit sa altar. Naghuhugas sila tulad ng iniutos ni Yahweh kay Moises. Pinaligiran niya ng tabing ang tulda at ang altar. Tinabingan din niya ang pintuan ng bulwagan. Natapos ni Moises ang lahat ng ipinagagawa sa kanya. Nang magawa ang tuldang tipanan, nabalot ito ng ulap at napuno ng kalwalhatian ni Yahweh. Hindi makapasok si Moises sapagkat nananatili sa loob nito ang ulap at napuspos ito ng kalwalhatian ni Yahweh. Sa paglalakbay ng mga Israelita, nagpapatuloy lamang sila tuwing
tataas ang ulap mula sa tabernakulo. Kapag hindi tumaas ang ulap, hindi sila nagpapatuloy. Hanggang hindi tumatas ang ulap, hindi sila lumalakad. Kung araw, ang ulap ng kapangyarihan ni Yahweh ay nasa tapat ng tabernakulo. Kung gabi namay ang haliging apoy, ito'y nasa isang lugar na kitang-kita ng mga Israelita at siya nilang tanglaw sa kanilang paglalakbay.